Arnil. Ano nga, Chin? Wala na, ipagkita ni Tilo. Iba na gusto ni Tilo? Wala na. Wala na. Ano, Tilo? Hindi ka pinapansin, Chin. Di mo rin pinapansin eh. Di pinapansin daw. Ang lalaki dapat mag-first move. Oo. Oo nga. Oo nga naman. Dapat talaga yung lalaki yung nag-first move. Alangan naman yung babae. Wala na yung pag-asa ganito na yun. Oo. Alangan naman yung babae talaga. Oh. Tilo, dito ka, Tilo. Oh. Oh. Dapat ikaw daw yung nag-first move. Nagkakaroon ng kulay ang kanyang buhay. Ayan. Ang dali. Full na talaga. Ano pa siya ngayon? Sayang bisa nakahabol ng ano. Para sa akin sa Oh, dali, Tilo. Ang Tilo. Dapat daw, ikaw daw yung nag-first move. Kailangan daw si Chin Chin. Kaya may butas si Tilo. Ba't may sugat yung ano mo, tuhod mo? Ba't may sugat? Tuhod mo. Dapat ikaw daw nag-first move. Hindi na itim talang puputi. Puti na yung lahat, pati kilay. Kuya. Lalong magwapo eh. Kailangan nila Amerikano. Bagay nga kuya. Baka sa susunod na ton sa baba, ganyan na. Puputi pa rin. Ayun mahirap pag sa baba na pumuti. Ano na naman yung Tilo? No. Ay, si Tilo, sunod-sunod si Tilo, ah? Wala. Ha? Wala, babaero si Tilo. Doon, tabi kayo. Interviewin mo nga, Chin. Dito, Chin, oh. Ano pa, Tilo? Wait lang, ang dumi. Ito. Wait lang, asan na yung ano? Kaya naman kung Tilo. Ang dumi naman ng mo, Tilo, oh. Turn off na naman ako. Oo nga. Interviewin mo. Oh, anong masasabi mo? Ano ba talaga gusto mo? Yan. Babae o lalaki? Ang lalaki Mag-edit po tayo, dapat. mag-edit. Edit muna. Mag-edit si Kuya. At si Tilo, interviewin ni Chin Chin. Si Mama. Babae nga gusto. Lalaki. Lalaki daw gusto niya. Babae. Lalaki daw. Diba lalaki hindi? Oh, lalaki daw po. Lalaki. Hindi kaya babae. Ikaw. Nakita nga ni Chin Chin kanina na hinalikan mo si Karot. Oh, nagsilos sa'yo. Kalang yun. Ano? Iutos ka na lalaki. Ay, sa mga Wala tao. naman nag-uutos. Alam mo, nag-uutos. Oo. Turay! Turay! Si Bobog, turingan, turay! Labas pa, labas. Sana all. Buhay pa! Labas pa, turay. Mainit-init. Bukong magdo ta, mainit-init. Ano nga gusto? Kuya, wala na. Napatay na. Buhay yan. Wala. Buhay yan. Comment lang po. Sige, comment lang po kayo. Ah! Gusto ko ikaw. Wala na. Ayoko, wala.
Gusto mo ikaw eh. Talagang, ay, go ka ni mapigreto. Say. Nire-rito daw, nire-rito. Na forever muted. Ikaw nga eh. Tita! Regards mo ka na si Tilohat ta. Ato, pamangkin mo to? Ala, may ganap! Ah, yung forever muted. Na naka-silent. Ay, sinula? Amo, regards mo. Sinula? Amo, Huwag regards na mo lang. daw. Huwag na lang. Amo daw gusto niya. So di mapagsasaritaan. Huwag na lang. Kasi... Ayaw ko. Dito na lang. Misay, Ayaw ko. sino? Sino nga? Si Rika? Hindi. Sino? Nandito babae. Sino yung dumaan kanina? Yung babae naka-brown? Ha? Yung hanggang dito yung buhok? Oo. Ah, yun? Yun? Yung ganito yung buhok? Kilala ko na. Yung naka-short? Kalala na ako. Naka-short? Nagpakalala nga ako doon. Kalala na ako. Eh, so ano sa igin ni Kuwa ni... Yan. Ni Kuwa. Tita! Ano nga ni kanto nga rin sa igin ni Ono ni... Kuya... Si Alex Badto. Hindi. So kapatid ni ano? Kapatid ni... Kuya Albert. Panganay, si Yin. Nagpakilala daw siya. Yen tawag doon. Sino? Angela. Angela, sino? Sinong Angela yan? Nagpakilala daw siya kanina dito. Angela? Doon na dumadaan dito. Oo nga, si Yin yung Alexis pangalan nun. Si Yen. Oh, yun nga! Ito na lang na-regards mo siya doon. Nagpakilala na daw siya. Kilala ka pag nila ano. Wait. Kaya pala ano, Pwede ba share kaya? balik ng balik dito. Ano? Ano yan? Patingin. Bakit ako sa tabi? Ano naman? Yan. Chat mo? Chat mo? Kakabakan to. Kinaing ano ko. Ayaw ko. Ay, unfriend mo nga. Sino? Sino nga? Sino nga? Ito naman. Parang timang naman. Dito na lang. Ano? I-add ko nga siya para sa'yo. Amo si Yen. Meron yung Facebook. Meron yun. Diba? Connected. Alexis. Hindi may diskarte inihingi yung account. Oo. Ayaw. Ang account Huwag mo kasing magulo. Huwag ka daw magulo. Bibigyan na yung account sa'yo. Bigay yung account sa'yo. Nung account mo, Hinihingi nga yung ano yung pangalan mo. yung pinagpakilalan. Gusto ko na Wala pa yung pasok, Sin? kita. Wala. Bakit ayaw masakit ang pangalan mo? Ano pa tawag doon? Mag-enrollan pa ka na. Bakit ayaw may binahan ang pangalan mo? Ha? Bakit ayaw masakit? Hotdog. Ayusin mo muna yung R. Ayaw ko. Isa po na ako. Tumunog eh. Bakit ayaw masakit ang pangalan? Sabihin mo nga muna raw yung R. Sabihin mo na yung R kasi sa pangalan ko may R. Oo. Ayaw. Bye-bye! Bye-bye! Shout out sa lahat! Iba man yung malabas kasi. Oh. Iba man lalaki. Sabihin mo nga muna raw yung R. Alexis Bichayda. Bakit lalaki lumalabas? Bakla daw siya dati. Dito meron yan. Dito ng people. Ayan. Ito. Maria. Alexis Bichayda. Ito. Maria. Tara, yan. Yan. Ayaw magpakita ng mukha. Ah, di ba ga? Ano di oh? Adi? Parang. Tabi ka. Chat, tumatawag. Tilo. Tabi ka. Picture. Tilo. Tabi ka muna dyan, oh. Picturean ka. Ayan na. 1. Kayong tatlo. 2. Muna. Sige. Madali, akbayan mo. Dali, ganun. Ganun nga. Dali na. Kaya pa.
Dali. One. Sige na! Dali. One. Sige! Dali. Akbayan mo. Dali. One, Dali. One. One. Two. 2, 3. Otro kanta. Ganda ng kanta. Di man yun. Dali. Wala yun. Wala na. Copyright. Copyright. Dali, ulitin. Ikaw nga mag-start. Ikaw, hindi ko nga alam yun. Yun, tapos hindi naman Dali. It was the very first place Hey! I think it's sort of again. Yeah. I was your echo your name Amo ay. until I see you again. This of my heart is this time. This I was living to lose. I was enchanted to meet you. Silo. Please don't be Silo. loving Copyright. someone else. Please don't have somebody really on you. This night is sparkling. Don't you let it go. I wonderstruck, washing all the way home. I stay forever. Wonder if it's you. I was enchanted to meet you. Uulan daw, uulan. Sarap ko kanta. Dali, kanta. Hindi, dapat may ano. May ano. Dapat may Magpakalaro akong speaker. speaker. Ang ganyan ng speaker. Dapat may speaker na ano, kinakanta sabi chin-chin. Magkano Pas speaker? pa ako ay. Depende sa ano. Suon sa mic. Oo, depende. Ganda yung ganun kilabadit mo ganun. Oo. Ang Ay, ganun. mura lang yun. Nasa, magkano? Baka 500 o 1K. Dapat yung hindi agad yung daling na. Oo. Saka yung hindi di battery, yung pangit pag di battery. Hindi charge. At edit tayo, nag-i-edit ako. Habang kumakanta si Chin-Chin. Si Tilo may ano, may katawag. Call center si Tilo. Oh. Tapos may paila I love you pa pati sa cellphone. Kahit naririnig ni Chin-Chin. Ah, talaga naman. May Oo. paload yan. Paloodan ka, paloodan. Oh, wala na ba tayo ini-edit ko? Asan na ba yun? Ganda din. Ganda dyan pag mag-camping. No? Pag wala ng ulan, pag di naputik. Camping ka. Lalo pag gabi. Pero siguro, pag gabi dyan, madilim, no? Kasi gabi, no? Pero pag umaga, maliwanag. Maganda yan pag ano. Maganda dyan, mag-bumper pala. Bonfire nga. Bumper pala, tas katayin natin yung ano, baka. Basta yung baka. Nakatali. Yan ay yo. Ihawin. Yun sa, gayon sa di ko bagong taon. Parang ganda dito nung bagong taon sa kanila kasi rinig na rinig sa amin yung mga putukan dito. Eh. Ah, ang ganda. Lalo na dun sa ano, bypass. Oo. Daming tao, no? Oo, ang dami. Ang ingay ng motor. Oo. Tilo nga, tingnan mo. Tilo. Oh, sa si Tilo, oh. Oh. Oh, wait. Oh, wait. Wait. Sulitan mo nga. Sa'yo. Baka naman ako yung transform. Oh. Panganet. Ring. Tagilid. Transformer na kulay blue. Ako yung nakakulay blue dun.
Pumaga. Ganyan, pag nagmumotor na gabi baga. Nagmumotor na gabi. Maganda to. Di ma? Para iwas puwing. Mga arbaw. Ay, pag amo, tapos pag nag-uuran. Tatay. Ay, gara kuya. Sa pangano. Wala kang ilong. Ako kay sanayan. Ganda nga. Oh. Ay, amo na. Si Batman. Si Batman. Ang gabi. Paring Batman. Nagasang trip nito. Oh, si Robin. Oh. Sabay magsusuot pa yan ng ano. Mista. Oh. Si Mista. Oh. Oh. Nalaglag tayo. Hindi naman pala napapasok. Sabay yung ano. Yung reading glass. Oh, ito pa. Dali na. Hindi, mayroon yan. Mayroon siya. Tag-iisa kami. Bagay yun sa'yo. May buta na. Oh. Yung isa pa nga. Ikaw may buta ka? Wala. Bakit? Wala. Ewan ko baka mayroon ka rin. Meron na? Ewan ko. Anong kulay? Uli na ka mo? Di, matuko, papag. Ah, papag. Si Papa kaya ni naggalin. Magbaba muna. Tapos, sitong silang itit. Trabaho ka. Iladaan mo pa yun dyan, Prin? Ha? Iladaan mo pa yun. Ay? Saan? Saan? Ano yan? Naga. Naga Albay. Nag-albay yan, nag-albay. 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 Halo, halo. Tabingi pa daw sa mukha ni Tino. Balde. Balde. Bakturt, sige. Lang, bakturt. Suwabi. Ay, kita po ba yung ano? Ha? Basta-anim na kabuhok. Nakatay mo na dito ka na. Hello, Black. Ha? Baka man din na.
Yan, silong muna tayo. Grabe yung init. Kapalit ng ulan. Halo. Hal-hal. Hal-hal. Yan. Tinatapos ko lang yung halo dyan. At bibigay ko dito sa dalawa. Kagatso at karot. Tingnan nyo na lang sa vlog niya. Kung anong ginawa nila. Bahala na sila. Bahala. Bahala na sila. Anong ginawa nila? Hindi. Natokran sa buhay mo ay. Mas ka Red Bull. Tinukod sa mga barkada mo dyan. Ay, sakit ang likod ko. Loh. Yan, tapos na si Carnel. Papatigasin yan, tapos bukas naman papatungan. Ay, nakutan natin ang hollow block si Farson Sound System. Amo? Farson Sound System. Aray ko. Ito. Carnel. Tapos na ito. Parang ka niya? Oo. Lupit Carnel. Ito yung ginawa ni Carnel kanina. Oh. Kasi po na. Bukas buhos no. Tabang talaga. Patong Carnel. Lo.
Halo, halo Kernel. Ha? Pututong ba yan? To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the Yan, may papansit. Harap. Kinamay na. Tilo. Ay. Harap, salamat sa ano. Papansit. Birthday. Ay. Salamat sa papansit at happy birthday. Happy birthday. Kay Kuya, yung nagbenta ng lupa nito. Kay Kuya. Maraming salamat po. Sarap. Muna.